guys, welcome to my YouTube channel. At plano natin ngayon ay magbabike check tayo ng ating MTB. Yon guys, andito na tayo at andito na yung bike natin. Ayun na siya. At bike checkin na natin. Unahin natin yung, at ayun nga pala yung dati kong road bike. At eto na. Ayan. Unahin na natin ito. Dito tayo pupisa sa manubela. Yan siya. Aerowick Pitik Cake Layla D. Stem niya negative 45. Layla D. At yung frame niya, yan. 0.5. Yan. Madbox. HJC. Sticker lang yan, mga idolo. Yan. Ito, ayan yung tutak niya. Oh. Yan. Dito sa wheel set niya. Tignan natin, medyo madumi pa. Yan. Wheel set niya. Alloy Lodi. Naka-dish na siya. Ito. Speedometer. Yan. Shifter niya. Altus A3. Kasi nasira yung isa natin. Kaya palit tayong shifter. Seat post niya. Yan o. GTR. Mahaba siya mga idolo. Itong upuan natin. Yan. Aerowick din. Frame natin. Pitigin natin. Alloy Lodi. Yan. Battle cage. Tapos, yan. Yung crank natin, mga idolo. Yan, no. Medyo madumi kadena natin. Wait lang. Tignan natin yung FD, tsaka RD. Yan na guys. Ito na. Yan. Crankset natin. Ito. 52. Ewan ko kung yung chainring niya, kung ilan. 52 nakalagay. Shimano 600 siya, mga idolo. At yung ano niya, ito, medyo gasgas na. Shimano TZ. Ayun, 27.5. Yung roller niya, hindi man RD. Yan, Shimano TZ. Yan, Shimano Tourney. Naka 8 speed siya, mga idolo. At naka-disc na rin. Naka-degree po na rin siya lahat. Yan. Hindi nga pala natin napitik yung seat post niya. Alloy Lodi. Hub niya medyo nakatunog mayaman. Medyo maingay. Yan. Yun, yung pedal niya. Yun, ordinary mga idolo. Yung gulong niya, yan. Meron na rin tayong, yan. Tsaka to, upgraded na. Kulang na lang sa kanya, mga idolo, ay hydraulic. At yan, oh. Wheel 27.5, Ilugi. Yan. Oh. Ilugi Madbox 27.5. So guys, at pagkakatapos, yan. Ito yung bike natin na road bike. Hindi nagawa na yung sampayan, mga idolo. Yan. Iyon, oh.